recoveries. Kasama po sa mga nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild, and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ngunit 11 naman po ang nadagdag sa bilang ng ating mga kababayan na pumanaw dahil sa sakit na ito. Ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa bansa ay 857. Para naman po sa updates on our healthcare workers, makikita po natin na as of May 21, meron na po tayong 2,336 healthcare workers na nag-positive sa COVID-19. Out of this, nakapagtala po tayo ng 1,086 na healthcare workers na nakarecover mula sa COVID-19. Base po sa datos natin, paunti na ng paunti ang naitatala nating mga healthcare workers na nagpo-positibo. Ang atin pong active cases para sa mga healthcare workers ay 1,219. Ibig sabihin, patuloy na tumataas ang bilang ng ating mga COVID-19 survivors mula sa hanay ng mga healthcare workers. Malugod naman po naming ibinabalita na wala tayong bagong naitalang healthcare worker na pumanaw dahil sa COVID-19. Nananatiling nasa 31 po ang bilang ng mga deaths among our healthcare workers. At 11 araw na mula pa po na nung tayo ay nakapag-umpisang magtala na wala ng healthcare workers na pumapanaw. Kahapon po ay nai-explain ni Dr. Beverly Ho kung bakit bumababa ang number ng healthcare workers' death. As further validated by our Epidemiology Bureau, we immediately corrected our data and informed the public of these incorrectly tagged healthcare workers. Some of them had retired as healthcare workers and were no longer in the line of duty. Ibig sabihin po, hindi na po sila classified as healthcare workers. Kaya inuulit po namin, 31 po ang bilang ng mga deaths ng healthcare workers. Inyo pong makikita sa graph na nasa inyong monitor ang patuloy na pagbaba ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating mga healthcare workers mula noong April 11. Makikita din po dito ang pagbaba ng mga kaso ayon sa propesyon ng mga healthcare workers on the onset of illness. Malaking tulong ang strict enforcement of infection prevention and control measures sa ating mga ospital sa pagsisiguro ng kaligtasan ng ating mga frontliners. Tungkol naman po sa kapasidad ng ating health system na kinabibilangan ng mga hospital beds at mga mechanical ventilators. Makikita niyo po sa inyong mga screen ang number of beds in our hospitals. As of May 21, meron po tayong 13,324 total bed capacity na dedicated lamang po para sa COVID-19. Makikita niyo rin po dito kung ilan sa mga beds na ito ay nasa ward, nasa isolation at nasa ICU at kung ilang mechanical ventilators ang available. Para sa karagdagang updates, meron po tayong daily situational report released after this virtual presser which shows the latest numbers as well as other initiatives and activities of the DOH in this war against COVID-19. Pagdating po sa iba't ibang medical equipment at personal protective equipment that we continue to distribute to our hospitals and other healthcare facilities, makikita po sa inyong screens ang kabuuang bilang ng breakdown ng mga naipamigay natin kahapon. Tungkol naman po sa ating emergency hiring program, kahapon, May 21, nakapag-process na po ang kagawaran ng 195 facility requests for emergency hiring of additional healthcare workers. 6,697 ang slots na na-approve for hiring sa 195 na ospital, quarantine facilities managed by BOQ, Philippine Arena COVID-19 Facility, and Quezon Institute Temporary Quarantine Facility. Meron na rin po tayong 2,537 na personnel na natanggap na sa ospital at quarantine facilities. Nakapag-redeploy na rin po tayo ng 1,130 nurses sa mga DOH at LGU hospitals sa ilalim ng Nurses Deployment Program. 178 nurses sa Luzon at 952 sa Visayas at Mindanao.
Heto naman po ang mga numero ng ating mga priority facilities accepting applications. You can send your applications directly to them. Para naman po sa pagpapahusay ng ating testing capacity, sa kasalukuyan po, meron tayong 31 licensed laboratory sa buong bansa na nakakapagsagawa ng RT-PCR tests. We are anticipating 90 more stage 3 and up laboratories that have pending applications. Makakatulong po ito sa pagpapataas ng ating testing capacity. Ang buong listahan, kasama po ang kabuuang bilang ng mga test na nagawa natin kahapon, ay makikita natin sa ating Beat COVID-19 Situation Report na ilalabas po pagkatapos ng programang ito sa ating website, FB page, and Viber community. Para naman po sa ating question and answer with our media partners, galing po kay Buena Bernal ng CNA, based on the minimum facility capacity standard set per 25,000 population, there are areas that have over 20 and 50 times less than the minimum standard set. In these areas, what is the strategy for critically ill patients in need of admission, assuming current facility capacity is on 100% occupancy? Are there ready transport assets? Is this a viable setup considering such patients would have to be brought to another region? Second question is from the department's experience. What is the reason why some areas do not meet the minimum facility capacity standards? So ito pong tanong ni Buena Bernal from CNA, tinatanong po ano po daw ang gagawin kapag maximum capacity na ang ating mga facilities sa isang lugar. Patuloy pong nakikipag-ugnayan ng kagawaran sa tulong ng ating mga Centers for Health Development sa ating mga local government units upang maabot po nila ang minimum health system capacity standards. Alam po natin na isang hamon ang pagkakaroon ng sapat na bilang ng healthcare workers o di kaya ospital na kumpleto ang kagamitan at expertise lalong-lalo na sa mga malalayong lugar. Kaya't kinikilala po ng DOH ang kahalagahan ng tamang referral system para po sa ating mga pasyente. Kabilang na po dito ang pagkakaroon ng mga ambulansya sa paglipat ng ating mga pasyente mula sa mas mababang level ng ospital tungo sa mas mataas na antas na health facility. Ayon po sa Universal Healthcare Law, dapat meron po tayong healthcare provider network sa ating mga lalawigan at rehiyon upang masigurong may access sa mas mataas na antas ng healthcare o sa mga tinatawag nating secondary at tertiary healthcare hospitals kahit ang ating mga kababayan sa mga malalayong lugar. Galing naman po kay Rafi Bosano ng ABS-CBN, on the first day of the MECQ, we have seen so many people go back out to the streets. Mall-goers have flocked to establishments and main thoroughfares have once again been filled with vehicles. Should a second wave happen, how is the DOH preparing for this given that it is still grappling with the current spread of the virus? So kami po ay laging nagpapaalala sa lahat ng kahalagahan ng ating mga health protocols, katulad po ng proper hand washing, physical distancing, cough etiquette at ang pagsuot po ng mask kapag lalabas ng bahay. Nakapag-issue na rin po ang ating kagawaran ng guidelines tungkol sa minimum health standards na angkop sa iba't ibang settings, katulad po sa komunidad, sa loob ng bahay o di kaya po sa pwesto o pook ng pagtatrabaho. Ang mga hakbang na ito ay upang maiwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 at pigilan pa ang isa pang surge ng mga kaso. Kasabay po nito, pinapalakas natin ang ating healthcare system upang mas maging handa ito na tumanggap ng COVID at non-COVID na mga pasyente. Mga kababayan, nasa mga kamay natin ang kaligtasan ng ating sarili, ng ating pamilya, ng ating healthcare workers na siyang nag-aalaga sa atin at ng ating bansa. We are responsible for everyone's health here. Let us be responsible Filipinos. Galing pa rin kay Rafi Bosano, we have seen posts on social media that some patients who are neither suspects or probable patients are still being denied admission in hospitals. There are also some who manifest symptoms
who are also denied admission because hospitals are said to be full. While the DOH has previously encouraged people to stay home and monitor themselves, some simply cannot do it. How is the DOH handling this, especially when law states that hospitals cannot refuse patients for admission? Katulad po ng sinabi ni Secretary Duque sa aming mga congressional hearings kamakailan lang, iniimbestigahan na po ng Health Facilities Oversight Board ng DOH ang mga ulat na ito. Inatasan na ang mga ospital na ito ng show cause orders. Ang pagtanggi sa mga pasyente ay violation po ng Republic Act A344 o ang Anti-Hospital Deposit Law na inamyendahan ng RA 10932 kung saan tinaasan po ang penalty para sa mga violators. Asahan po ninyo na ang DOH ay nakikipagtulungan sa mga otoridad upang matiyak na pinapatupad ang batas na ito at kung sino man ang lalabag sa batas ay maparusahan. Galing po kay MJ Blanca Flor ng Daily Tribune, DOH data shows that the Philippines testing capacity is less than 10,000 daily from May 16 to May 20. We understand that this is due to a lot of factors, including limited supply of RNA extraction kits, human resources, and difficulties in encoding. What are the steps taken by the government to address this? Does the DOH remain optimistic to achieve its goal of conducting 30,000 tests daily by the end of the month? Sa pamamagitan po ng Interagency Task Force, National Task Force, nakikipagtulungan po tayo sa pagbuo ng public-private partnerships sa ilalim ng Task Force T3 Initiative. Ang public-private partnership na ito ay nakakatulong sa pag-provide ng kinakailangan pong mga equipment at supplies kasama po ang paghatid ng mga ito sa iba't ibang dako ng ating bansa. Tayo rin po ay gumagawa ng inventory management systems para mapabuti po ang pagtakbo ng ating mga laboratorio. Tinitignan din po natin ang mga modular or pop-up laboratories na mas mabilis at madaling maitatayo. Gamit ng mga stratehiya na ito, inaasahan po nating maabot ang 30,000 tests per day sa katapusan ng buwan. Galing po kay Sheila Crisostomo, The Philippine Star, please provide breakdown of cases by nationalities. Kasama po ba sa data ang mga pasyente sa underground Chinese hospital sa Fontana? As of May 21, meron pong 97 confirmed COVID-19 cases among foreign nationals reported here in the Philippines. Kabilang po dito ang 32 na Chinese, 13 na American, 5 na Japanese, 4 na Taiwanese, 4 na Indian, and 39 other nationalities. 60 po dito ay kasalukuyang naka-admit or naka-isolate, habang 21 naman po ay naka-recover at 8 po ang pumanaw. Galing kay Caroline Bongki ng CNN Philippines, I have talked to some volunteer medical students who are about to take licensure exam this September. They only need a month to complete the internship, but they are not getting any allowance or payment. These students met all the qualifications to be deputized medical students, aside from completing 1-year internship. Can't the DOH deputize medical students whose internship had been interrupted by the ECQ? Naglabas po ang kagawaran ng Department Memorandum No. 2020-0169 na naglalaman ng guidelines sa pagbibigay ng special authorization sa mga medical graduates upang makapag-perform ng limited practice of medicine. Ngunit nais po naming bigyang diin na isa sa mga requirement dito ay completion of a postgraduate internship. Ito po ay isang paraan upang makasiguro na ang ating mga deputized physicians ay mayroong sapat na kaalaman at experience, hindi lamang upang masigurong matulungan nila ang mga non-COVID patients, ngunit para rin masiguro ang kanilang kaligtasan. Pero katulad nga ng sinasabi mo, Caroline, 1 month na lang at matatapos na po sila sa kanilang internship. So titignan po ng kagawaran ng kalusugan kung paano po natin matutulungan ang mga estudyanteng ito na naapektuhan po ng ating ECQ. Galing po kay Christine Sabilio ng ABS-CBN Online,
Yesterday, there was an increase in the number of repatriates who tested positive for COVID-19. Why was there a spike, and why are the numbers of repatriates with COVID-19 growing recently? Sa nakaraang mga araw, nakapaglabas po ang mga laboratorio ng Philippine Red Cross ng mahigit na 4,000 na resulta ng mga test ng mga OFWs. Kaya't mukhang nagkaroon po tayo ng spike o dumami ang bilang ng mga positibo sa ating mga repatriates. Some netizens are now asking why the gap between confirmed cases and positive individuals continue to grow. Can DOH explain the process of validation and why it takes time for some of these cases to be considered confirmed cases? And what happens if they are not added to the confirmed cases? How many days does it usually take for a positive tested individual to be confirmed as a COVID-19 case? Ang validation po ng confirmed cases ay isang mahaba at masalimuot na prosesong kinakailangang paglaanan ng mahabang oras upang masiguro na tama ang impormasyon at datos na ating inilalabas. Ang mga datos po mula sa ating network of licensed laboratories at mga datos na galing sa mga RESU at iba pang surveillance units gaya ng ospital ay kinoconsolidate po ng aming Epidemiology Bureau at binavalidate isa-isa upang masigurong accurate ang ating data. Kung titignan nyo po sa inyong screen, ito po ang kasalukuyang flow ng mga datos at impormasyon tungkol sa COVID cases sa bansa. Makikita po natin na maraming steps ang kailangang daanan bago po ito umabot sa ating Epidemiology Bureau na nagva-validate nito bago namin ito isa publiko. Sa bawat step po ng flow na yan, hindi po mawawala ang risk na maaring magkaroon ng error sa information and data dahil sa iba't ibang uncontrollable factors. Kaya kapag mayroong nakitang issue o problema, kailangan bumalik sa mas mababang level upang ma-confirm at maayos ang datos. Sa kasalukuyan po, meron po tayong 4 na issue na kinakaharap sa pagbabalidate ng mga kaso na siyang dahilan ng delay sa pagre-report ng official cases. Ito po ay isa sa mga dahilan kung bakit lumalaki ang gap o agwat sa pagitan ng official case count o bilang ng mga confirmed COVID-19 cases na inilalabas ng DOH at sa bilang ng mga positive individuals na galing sa mga laboratory networks natin. Una po ay ang testing capacity. Alam po natin na nitong mga nakaraang linggo, patuloy ang pagpapalawig at pagpapahusay natin ng ating testing capacity. Habang mas marami po ang ating tinetest, mas marami po ang lumalabas na positibong kaso at nangangahulugan din na mas maraming kaso ang kinakailangang i-validate ng ating Epidemiology Bureau. Ikalawang issue po ay ang kakulangan ng disease surveillance officers. Napakahalaga po ng papel na ginagampanan ng mga disease surveillance officers pagdating sa case validation process. Makikita po sa inyong slide ang ilan sa kanilang mga responsibilidad. Ang ating mga DSOs ang nagmo-monitor ng ating mga cases. Sila rin po ang nag-i-encode ng mga information mula sa Case Investigation Forms or CIF papasok sa ating COVID-Kaya at iba pang information system. Madalas po ay hindi kompleto ang mga CIF na dumarating sa ating mga DSO, kaya't kinakailangan po nilang balikan at tawagan ang mga pasyente individually o kaya naman ang mga ospital o ang mga testing laboratories. Habang tumataas po ang bilang ng mga kasong pumapasok, mas dumadami po ang kinakailangang i-encode ng ating mga DSOs sa information system. Lalo na ngayong nagtatransition na po tayo into a fully electronic system. Kaya nagkakaroon po tayo ng mga backlogs at dito po lumalaki ang pagitan ng officially confirmed cases at positive individuals na testing output ng ating laboratory. Habang sinisiguro po ng ating mga DSO na tama ang kanilang ipinapasok na data sa ating information system, bawat kaso ay binabantayan din po nila upang hindi magkaroon ng mga duplications or pag-uulit-ulit.
Dito po pumapasok ang ikatlo at ikaapat na issue na ating kinakaharap. Ang posibilidad po na may mauulit sa ating mga naitatala bilang unique individuals dahil sa magkalapit na pangalan. Maarin rin po na ang kasong ini-input sa information system ay na-test na pala noon at naitala na bilang unique individual. Kung titignan niyo po itong slide na ito, makikita po ninyo kung ano ang aming ibig sabihin sa bahagyang kaibahan ng mga pangalan na maaring magdulot ng duplication na vina-validate ng ating Epidemiology Bureau. Sa unang example po, maaring ang Juan de la Cruz at Juan de la Cruz na walang space sa apelyido ay magkaparehong tao lamang at na-record bilang dalawang unique individuals. Upang masiguro po kung ito nga ba ay iisa o magkaibang kaso, kinakailangan pong i-validate yan ng mga DSOs sa mga testing laboratories o di kaya sa mga ospital o maaring tawagan nila mismo ang pasyente upang makonfirm ito. Ang mga ganitong bahagyang kaibahan sa mga pangalan ay hindi lang po paminsan-minsan nangyayari. Marami pong beses itong nai-encounter ng mga officers na nagsasagawa ng validation kaya tumatagal po ang proseso ng pagbavalidate. Lalo na ngayon na patuloy ang pagtaas ng ating testing capacity at libo-libo ang taong natetest kada araw. Isa pong dahilan ay ang posibilidad ng isang individual na ine-encode sa information system ay nakapasok na sa sistema o sa madaling salita ay na-test na at repeat test na lamang ang ine-encode ng ating surveillance officers. Sa ating CIF po kasi, hindi nakalagay kung ang isang kaso ay unang test pa lamang o ito ay repeat test na. Kaya't bawat isang CIF po na dumadating sa kanila ay bine-verify pa sa mismong sistema kung naipasok na ba ito nung nakaraan. Ang pag-check ng bawat isang kasong ipapasok sa information system kung ito ay nailagay na previously ay nakakadagdag ng malaking oras sa ating data validation process. Lahat po ng apat na issues na ipiniliwanag namin sa inyo ngayong hapon ay nararanasan ng ating Epidemiology Bureau sa pagbavalidate ng information. Kaya ito po talaga ang rason kung bakit tumataas ang ating backlog sa case encoding na nagiging dahilan ng patuloy na paglayo ng agwat sa pagitan ng officially reported cases at mga positibong kaso na nanggagaling sa ating network of laboratories. Itong mga problema pong ito ay patuloy natin pinagtutuunan ng pansin at ginagawan ng solusyon upang mapabilis po ang pagbavalidate ng cases at maklose po natin ang gap between official case counts and lab outputs. Patuloy pong nakikipagtulungan ng aming Epidemiology Bureau sa iba't ibang development partners upang maresolba ang mga issues na ito. Isa po dito ay ang paggamit natin ng COVID Kaya kung saan ang mga frontliners mismo ay maaring mag-input ng impormasyon ng mga kaso directly into the DOH's system na magpapabilis sa ating reporting at makakatulong sa ating contact tracing initiatives. Ang COVID Kaya surveillance application po ay ating dinevelop sa tulong ng World Health Organization at kasalukuyan ng ginagamit sa Parañaque City at sa Davao Region. Sa mga susunod na linggo, inaasahan po natin na mas marami ng lungsod at rehiyon ang makakagamit ng COVID Kaya hanggang sa fully makapag-transition na po tayo sa automated encoding system na ito. Nawa po ay mas malinaw na sa atin ngayon kung bakit ba may gap between the official case counts and the laboratory outputs na nakikita nyo po every time we report new data. Alam po namin ang kahalagahan ng accurate na mga datos, lalo na po sa panahon na ito. Kaya't hindi naman po tumitigil ang kagawaran ng kalusugan, kasama po ang ating mga expert partners sa pakikipagtulungan upang maresolba natin ang mga issues na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can beat COVID-19.